Hello, what's up, dog world? Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Ayan o, magsushoot po tayo ngayon ng Blue Chow Chow. Ayan o, yung female, si Guring, ayos ang pangalan niya. Yan ang blue line yan. Yung female naman, si Bardagol. Ayan, nakitang-kita nyo naman na kulay blue siya o. Ayan siya o. Alright, andyan po ang owner niya. Yan sa screen natin. PM nyo na lang po sa mga gusto magpa-stud ng Blue Chow Chow. Ayan o. Chow Chow po ang client po natin ngayon mga ma'am sir. Ayan o. Start na natin ang kanilang session. Kanilang final stud session. Alright, tara, let's go. Yun o, mapagpalang araw sa inyong lahat. Si Bardagol ang bida ngayong araw na to. Go, Bardagol. Blue Chow Chow. Ito, no? Ganda. Pogi-pogi. Hataw na hataw ah. Boy. Gulo-gulo niya. Grabe hataw mo ngayon, boy. Sir, palalayan nga dito sa taas. Gulo siya ngayon. Sapit na sa Rick Bardagol. Yan ah. Thank you, sir. Ulit, sir, ulit. Dahan-dahan pa ang pag-ikot, huwag nyo muna ikot, ipapatang mo lang siya dito. Huwag nyo muna siyang ikot. Ito, ikot nyo muna. Malambot na. Malambot na. Huwag nyo muna ikot, ilalapag nyo lang dito. Yung patitigasin ko. Kasi, aggressive siya masyado. Take two, take two. Nahugot, nahugot. Yun ang mali po pag nagsushoot kayo. Huwag nyo kagad pagtatalikurin yung aso, lalo na't yung ari ng babae, sobrang laki. Mahuhugot po talaga. Kaya sa akin po, inuhold ko muna dito sa gilid para tumigas po yung yung lockball niya. Tatakar, take two, round 2, round 2. Sa ring. Bardagol. Lakas ng drive mo. Ayun, boy. Grabe, lakas ng drive niya. Wala lang yung aso ko nun, bumaliktad pa eh. Umikot pa sa Titigasin muna po natin. Tandaan po natin yung ikot. Malaki po kasi yung ari ng babae, kaya possibility talaga na mahugot po. Yan, bumubuga ng bulkan. Double ha. Gentle ha. Diyan lang sa gilid. Oh, hindi lang muna. Lang. Op. Sir, ikaw mag-ikot ng aso masaya. Punta dito to. Bro to. Dandan to. Bardagol. Sikat na.
Ring. Talaga ng hari ni Kuring. Di pag nanganganak to sir, parang tumatay lang. First time. Ay, first time time. po nanay niya. Oo. Eh, tataka, virgin, pero natuwa pa ata. Alright, laki ng loob. Yung nanay, ganyan din. Malaki kasi ari sir. Wala sa ari. Wala. Kwentuhan niya lang si Bardabula. Eh, pasok mo na. Laki na ari. Siguro, ari ng Great Dane, wala. Ang laki ng ari niya. May great din sa amin, sa Tokyo. Ang tapat namin. Babae sir, lalaki. Ay, limang. May, Ang laki na. Parang matanda na eh. Pero, may sinushoot po. Come here, come Pinakamalaking Great Dane dito sa You need to take Rasyo, a sir. wala siya. Manggaan ka. Pressure mo pati. Yun o yung motor na yan, ganyan siya kalaki. Ay, talaga? Opo, ganyan siya kalaki. Yun yung sa vlog ko sir. Yun yung kalaki sa motor. Tapos kayo ng black, ay ng blue ah. Matik na sir kasi Usapan kasi na, ilan lang kayo eh. yun. Malayo pa yung iba. Pressure mo. Pressure mo naman sa ano. Antay mo. Doon po. Gantag. Gusto yung malapit. Para makita nyo yung mukha ng ano, pinagmamalaking blue. Right, sige, picture mo. Garap pa doon, Bardagol. Sige, tabi ko rin. Yung lakas-lakas ng asos niya. Singanobus. Puso. Mas lumaki yung ari niya ngayon doon sa unang ano, session. Na yung unang session, bitawan yun. Mga binitawan nila. Ito, hindi pwede bitawan yung mas lumaki yung ari niya sa mga batas. Batas pa rin. Good boy, good boy.